doon sa barangay or munisipyo. Thank you, Mayor, for the 2 chapal. Sure. Shoutout ko sa mga taga DRRM sa Mayorga. Ano ito? Mayorga Leyte. Ano mga pangalan? Ha? Si Marvin Agustin. Si Jericho Rosal. Si Dennis. Ayun, si Dennis Trillo. Shoutout ni Dennis Trillo. Saan? Salamat Kuya Noel. Hoy, pag-like ka mo sa ano ha, sa MABINI ES na ano, yung page. Oh, i-post ko iton. Mga alipuris ito, joke. Mga alipuris ni Mayor, joke. Ito, magigiting na mga DRRM sa Mayorga Leyte. Tapos yung snack, buwas na lang. Buwas na lang snack ha, pagkatapos ng graduation. Kaya waray man kami snack ngayon. Ha? O, dili, day ka mumungari ugma. Amo ngayon. Rotation ngayon. Salamat kaayo ha. Salamat kaayo. Thank you. Thank you, sir. Bye-bye. Thank you, Dennis Trillo. Tomorrow.
for coming.